Hi guys! So today is birthday of our princessa, our TikTokerist, Aica. So mamimili kami ngayon. Punta ng Jollibee, Pedritos, Goldilocks, and Domino for her pizza. Happy beer day! Born day pala, bawal pa ang beer day. Sa Goldilocks, puto, ube butter na puto. Yan. 1. Aica. 2. Pizza naman tayo. Jollibee. Let's go. Natapilok. Aica. Saan mo gusto magpunta ng Jollibee? Diba gusto mo ng challenge? May 21 pesos ka pa sa akin, diba? Diba gusto mong mag-Korean Mart? 21 pesos. Yung natitirang gift mo para sa akin sa birthday mo. Pagkakasyahin mo yung 21 pesos dun sa Korean Mart, kung ano yung gusto mong bilhin. Dapat exactly 21 pesos yung mabibili mo. We have our spaghetti and palabok. So next request, Korean Mart. Buti ko may mabibili kang 21 pesos dito. Yung mga prices nila. Walang mabibili. Kawawa ka naman. Wala kang mabibili dito, tubig lang. 20 pesos. Okay. Pwede na kung yan yung gusto mo. So, ang ending, juice ay yun. Hanapin ang 11. 1 po, 11. Next, Pedritos. For your cake, baby. Ano nga yung favorite mo dyan? Then what to do? Pili ka na lang ng cake mo. Is, ano to? Mocha. Lagay daw ng money cake sa loob. Charot. Dedication. Happy birthday to myself. Charot. Barangay, happy birthday! Kay Aica, the TikTokerist. Hindi naman ako TikTok. Sobra, fake ng immune kasi may vitamin D at fake. The name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Lord, we thank you for giving Aica 11th year of life, Lord God. We thank you, Lord, for all the blessings, for the handa, Lord, na nasa harapan po namin. We thank you, Lord, for letting us gather to Ate Aica's birthday. And Lord, we thank you for everything, Lord God, and for all the miracles, Lord God. We Okay, blow the candle na. Nag-wish ka pa ba? Hindi to. Where? Let's go, let's eat na. What do you want, princess? Sai-sai! Birthday girl. Happy? Nabili niya sa akin ito. Sabi niya, hindi ito sa'yo. Regalo ni Tita Ann. Paano mo anta? Regalo ni Tita niya sa'yo. Magano pa na pulag iray mamiso. Figure mo, baka... Agana, plug may mamiso. Tingka dito. Ini itong paglatanay. Guyar mo malamay watanid. Yun ko ada. Atay cake mo, di ba wala ka kargan happy birthday? Guyar mo lang, ampan malay karga to. Bamba na mula ba?